Okay, mga ka-once again, ito yung paraan at tamang paggawa ng alternator. Pinoy made to yung paggawa nito. Malalaman nila yan kung kumakarga yan sa pamamagitan niyang nilagay niyang mano-manong ano na yan, aparato na yan. Siyempre ang ating electrician for today, si Dennis. Yan, yan. Hindi kaya sasabog yan, boss? Hindi Ayan. naman. Ayan, yan yung mga alternator natin. So, alam mo naman, tayong mga Pinoy, yan, may mga kinakalang-kalang siya. Ayan. Mabuhay paraan, ika nga. Ayan, may sinasaksak siya. Hindi ito. Ha? Anong gagawin? Ayan. Medyo lalayo ko ng konti at ano ba yan, ano, boss? Boss Dennis. Ayan, yan. Hindi ito. Ayun na. Ayun. Hindi mo nakikita. May kinakaskas siya. Ba't kinakaskas mo yan? Para? Hihigupin yung tools pag kumakarga. Okay. Pag kinaskas pala yan, Magnet. ibig sabihin, pag inigop yung tools, kumakarga siya. Pag hindi inigop, kumbaga pag hindi minamagnet yung tools, hindi siya kumakarga. So, galing, no? So, yan. Yan yung mga ginawa nilang pan-testing dito. Galing. Magaling talaga itong mga ating mga Pinoy henyo sa paggawa ng mga alternator, starter. Siyempre hindi lang alternator ang ginagawa nila rito. Yung mga starter nire-repair nila rito. Ito yung mga Bendix drive. So, ba't umaandar na rin to, boss? Ganyan lang siya. Kinakargahan yung baterya. Ayun, kaya pala pinaandar niya. Meron palang baterya sa ilalim. Ayan, para kumarga pala. Galing. So, libre pala karga ng baterya rito. May bayad. Yan si Dennis Boy. From ano rin yan, San Carlos City, Pangasinan din yan, syempre. Okay. At yun doon naman sa may kabila, mga boy kwento, ayan. Mga boy kwento naman sila. Sabi niya. Ayan. Sabi niya. Okay. So, tagal-tagal ko pala to. So, ito naman kabila, nag-electrical naman siya ng PUJ. Ayan. Ginaganyan ni Boss Adong. Yan si Boss Adong. Ayan. Galing. May mga relay yan, Dong. Nasa loob. Nasa loob na raw yung mga relay nito. So, galing talaga. Ginagawa niya. Tamang paggawa ng wiring at starter at alternator. Yun po yung mga expert nila rito sa may Dapitan Street, Quezon City. Mario Electrical Shop. Siya doon. Lalim yan doon, ha. Ayan. Hindi siya mabigyan. Sabi, binigyan. Hoy. Gusto niya kung may kuryente. Sabihin wala. Walang kuryente ito nga.
O hindi ka nagbabayad ng Meralco ah. Pinutol. Joke lang.